Ang dami ng tao dito, no? Diyos niyo. Ito ba't na marami tao? Hoy, kaya tayo. Magpalamig muna tayo sa mall, no? Sawadi! Good day guys! Welcome back to my channel. This is your babe Yeye, and I hope that you're having a fabulous day. If you're not yet subscribed to my channel, click or tap the subscribe button and then enable the notification bell so you won't miss out on any of my upcoming video uploads. So, bumalik na ako, no? May hinahanap ako, hindi ko nahanap. Naligaw pa ako. Ayan na. Wala palang daanan. So, dito na lang tayo. Yung planetary alignment, ang dami nating katropa dito, no? So, may katabi ka ng katropa mo. Ay, sarap. Ang dami ng tao dito, no? Ito ba't na marami tao?
Labas na tayo, no? Kasi baka tayo mahimatay. Char. Kaya yung mga consolation ko. Ang dami nila. Dami dito. Bukas ng gabi, pupunta tayo doon. Palabas muna tayo ng Bangla. Subukan natin bukahan ng Jungceylon o bukas pa. Ito yung mall nila dito. Wait na tayo. Kasi kung bukas pa, pero kasi na isang mall dito, Central. Pero dito tayo sa ayun padaan, dito tayo. Ito bago-bago to, Central. Wala pa ito nung sa ako ng 2017. Ito, nandito na to. Tagal na. So, papasok tayo. Yeah. Sabi ko pa naman, coffee project. Coffee club pala. Papasok tayo sa mall. Pwede yata. Magpalamig muna tayo sa mall na. Sa mall na lang. Let's see. Yan, lamig. Bakit ang daming planeta dito? Basang-basa na yung kilikili ko. Alam ko may boat dito sa loob eh. Tingnan natin kung nandito pa yung boat. Pirate ship pala yun. Alam ko malaki ito eh. Ito yata. Yan, dito. Pero hindi ko alam kung saan yung DIS. Hanapin natin. Dito lang ba nyo? Bangla Beach. Oh, may parang may market oh. Kasi asin mo oh.
Ayun. Ayan. Sabi yung pwede mabili oh. Ay, nakatasaw. So let's go up. Diba? Fresh pa ba ako, mga ka-fruits and vegetables? Oh wow. Sa ngala ng pag-ramp. Let's see. Third floor, ano na yan? May lakas pala dito. Robinsons, oh. May Robinsons dito, no? Tapos ang movie nila, The Marvels. Ano pa to? Hindi ko maintindihan. The Marvels, ayan, oh. Ay, mali. Muntikan ako. Pabaltod ako. To my new and current subscribers, thank you for watching. If you're not yet subscribed, click or tap the subscribe button. Enable the notification bell so you won't miss out on any of my upcoming video uploads. Don't forget to also like, comment, and share my videos. That's all for today, my fruits and vegetables. I can't wait to get your feedback and comments. Thanks for watching, and I hope to see you all again really soon with another exciting video. Yes. Mabuhay. Hindi na mabuhay. Hindi na ako. Hindi kaya ako. May kasama ko. Ako lang. Meron tayo ditong friend from Philippines. Si Kuya Boy. Ang makakalawin yan. Pag umulan pa nga yan, mas malaki pa yan dyan eh. Bus Terminal 2. But you take the motorbike?